So hi guys, naata karon sa Chick Chow. Dili para mag-buffet, actually na meron kay. Nas nagpag lunch ron. Kay karon na sila mga larang, sinugba, o dugo-dugo, dress gawas kang pinugoy na pagkaon, naasan sila. So tanaw nila video para makibaw kung sa iyang kanang. So, isa sa kong paborito dito sa Chick Chow, ang ilang Chinese lumpia. Authentic na Chinese lumpia na kasi 22 ingredients na kanin. Perfect is mga vegetarian o nag-diet kaya puro nag-iutan. So guys, nag-enjoy yun din dito sa Chick Chow. Lamig silang larang, lamig yung mga sinugba, lamig na kung may mais. So guys, so what are you gonna do? I'm sure malingaw kung ganahan mong pinugay na pagkaon. Hi mga amigo, kanang mag-ibitar lang ko ninyo na mga ondres sa larangan sa Chick Chow bagko na mo. Kung natulog mo sa Chick Chow sa buffet dire, mag-permit open pag July 23 sa kaning larangan na mo. Mag-invite lang ninyo. May kang larang kahit na sa uban. Nasa mga sinugba, mga specialty set sa among chef dire.